Today, pag-uusapan natin yung mga dahilan kung bakit pumangit ang top speed at arangkada ng motor mo. Alright, let's go! What's up yo guys, it's me JZ and we are back here with another motovlog. Kung mahilig ka sa motorcycles, reviews, and tutorials, you can hit that subscribe button for more videos. Bago ang lahat guys, gusto ko lang i-shoutout yung mga tropa natin na nag-comment sa mga past videos natin. Shoutout sa'yo, Grey Ride Motovlog, at kay Joey Mundano. Alright, salamat sa inyong lahat at ride safe palagi. So yun nga, pag-uusapan natin yung mga posibleng dahilan kung bakit pumangit ang top speed at arangkada natin. Una kong gustong sabihin sa inyo mga paps, halos lahat po ng parts ng isang sasakyan ay nawa-worn out through time. Sana yun yung maintindihan natin. Yung iba kasi akala nila basta bumili siya ng motor niya, yun na yun. The truth is, may mga kaakibat tayong responsibility sa mga motor natin o sa kahit anong sasakyan. Naisip ko tong topic na to mga paps kasi one time may nagtanong sa akin. Bumaba daw yung top speed niya, all stock lang naman daw siya. Tinanong ko sa kanya kung ilan na ba yung distance travel niya o yung odo niya. Ang sagot niya sa akin, 20 km na daw. Tapos wala pa daw siyang napapalitan kahit ano sa panggilid niya. Kahit daw tune up, hindi pa niya nagagawa mga paps. Doon pa lang alam ko na yung mga posible na naging problema. Kulang po sa maintenance yung motor niya. Siyempre, pag ganun, huwag ka nang aasa na maganda pa rin yung performance ng motor mo. Kung dati ka pa sa channel ko, maaaring napanood nyo na yung mga maintenance series natin. Yung mga common na pinapalitan, ay na-vlog na po natin yan. Yung proper maintenance sa mga parts at kung kailan dapat pinapalitan. So sa mga hindi pa nakakapanood ng mga videos na yon, ilalagay ko na lang sa description box below. Eto mga paps, para sa inyo, naglista ako ng mga parts na mga pwedeng dahilan sa pagbabago ng top speed o arangkada natin. Itong mga sasabihin ko mga paps ay hindi lang ito yung dahilan. Marami pang iba. Pero sa tingin ko, ito lang yung mga common at madaling intindihin. Simulan na natin. Unang parts ay yung bola o flyball. Mga paps, very common to. Marami sa akin nagtatanong nito. Kung ano man ang timbang ng bola nyo ngayon, I'm sure naka-apekto yan alinman sa arangkada o top speed. Kung gusto mong malaman kung anong effect ng magaan o mabigat na bola, may vlog na din tayo dyan. Ilalagay ko na lang sa description box yung link. Pero regardless sa timbang ng bola mo, may certain odo din yan kung kailan mo dapat palitan. Kasama yan sa mga videos natin noon, yung proper maintenance ng flyballs. So kung tulad kayo nung nagtanong sa akin, na 20 km na hindi pa nagpapalit ng bola, mag-isip-isip na kayo. Pangalawa ay ang clutch lining. Ang part na to ay kasama ng clutch assembly natin. Yan yung kumakapit sa clutch bell para umikot yung gulong natin. Ngayon, kung pudpud na yung clutch lining nyo, ang tendency nan ay dumulas sa bell habang umiikot. Ibig sabihin, hindi niya na itatransfer sa gulong yung torque or RPM na nanggagaling sa makina. So pacheck nyo rin yan mga paps. Tignan nyo kung pudpud na. Pangatlo naman ay ang clutch bell. Gaya ng sabi ko kanina, dito kumakapit yung clutch lining. Kung hindi pa naman pudpod ang lining nyo, may possibility din na sobrang dulas na ng surface ng bell nyo. Ganon din, hindi niya may itatransfer ng ayos yung torque or RPM sa gulong dahil dumudulas na siya. Ang pang-apat naman ay ang belt. So ganun din to guys, may hangganan din ito, kagaya ng ibang parts. Once na napudpod na tong belt natin, dumudulas na yan. Hindi na yan kakapit sa pulley or torque drive natin. Hindi niya rin maitatransfer yung torque na nanggagaling sa engine natin papunta sa torque drive, na papunta naman sa lining, sa bell, then sa gulong. So yan mga paps, very common yan. Kung may alam ka pang ibang parts na nakakaapekto sa pagpangit ng top speed at arangkada natin, pa-comment na lang sa baba ng video na to para matulungan natin ang isa't isa. So kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mong magpa-shoutout, i-comment mo lang sa baba ng video na to.
At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video. Atin yan eh.